ito na, good morning mga moms. Nandito na tayo ngayon. Nagising na tayo no, sa sobrang lamig ng panahon. So dito sa aming window, kung mapapansin niyo ngayon, umiikot yung ulan. Siguro dahil na rin sa lakas ng hangin. Asan ba? Umikot ba talaga? Umiikot. Pupunta doon, tapos ganyan. Ikot-ikot lang, parang sa Raji. Parang ginawa sa'yo. Pinikot lang. Kasalanan mo rin yan kasi. So, Ako ba may kasalanan? punta tayo ngayon sa 6th floor. Tingnan natin kung ano yung itsura. Ano sitwasyon nung sa labas. Titingnan niyo dito. Dahan-dahanin natin ha. Tapos tingin kayo sa baba. Titingin kayo maigi. Yan. Sa baba. Dali. Ayun. Yan. Sige. Woo! Grabe. So napunta tayo sa 6th floor kasi dun sa part na yun, makikita natin kahit paano yung labas ng hotel. So hindi naman ako makasubok na lumabas ng hotel kasi ang lakas na ng hangin. Tingnan natin. Feeling ko na doon na sila Brenda at saka sila yung ibang mga pecs. So tingnan natin. Dito na sila. Kinuot ko. Lakas ng... Parang lakas ng hangin o may ipo-ipo. Nag-iipo-ipo. May ikot-ikot yung mga ano. No? Yung dalawa mo. Ha? Kaya mo sabi. Apat yan. Hindi, dalawa pala. Kung ano lang natin. Hindi ka naman lang tayo, di ba? Oo. Dalawa lang. Kasi, apat, pero dalawa lang. Apat. Si Tiger. Sino? Grabe yung yung galaw nung hala ito na ako sa maganda ako kanan ito pasok na Uy. Kaya pala sabi, wala talagang lalabas. Kasi ganito na yung lakas. Pumasok na rin yung yung mga daon mula dun. Yeah, so, this time, baba muna kami sa lobby area para makuha yung aming breakfast. Anong oras na ako nakatulog kagabi kasi nga yung sinabi mo ba takot ako dun sa ito na. Good morning. So this is their breakfast. May croissants. Two? Two? Okay. Please, pick two. And ayun coffee. I was thinking of croissant or honey. And May I? Please put down sure, there. sure. Okay. Ilalagay daw sa ano. One more? Parang kung anong gusto kasi ni John. Water and banana. Banana bread. Yeah. Oh, ham and cheese? I think I want croissants. Okay, two drinks. What do you want to drink? Pero mas gusto ko talaga The coffee. Unfortunately, this is going good. What do you
you want? Apple, and what's this? Orange juice. Orange. Orange. This one orange one there. Thank you. Kuha mo sila ng ano sa... Yung sa inyo ba't Rhea meron na? Nakuha nyo na sa inyo? Usual ha. So dahil wala pong ano, hindi po available ang canteen nila ang canteen ng hotel ng Holiday. So ganito yung kanilang breakfast. Ganyan na siya, nakapack na. Each. Di ba free flow kahapon? Hindi ako kumuha. Hindi ka kumuha. Bakit wala ka na nito? Toothbrush? This one. Huwag ka na mag-toothbrush mo. Doon na tayo sa totoo, di ba? Thailand ka na mag-toothbrush. Naniniwala ka na toothbrush. Hindi. Di ba? May tsura niya, ang dumi-dumi. Ha? Wow! Coming from you. Porket nag-birthday lang, no? Porket nag-birthday lang, ganyan yung birthday Kaya, lang. pwede man sa'yo nagkuhan ng toothbrush. Hala, sumisipol. Oh? Mang! Yung naririnig. Hindi sumisipol ba yung hangin? Oh my God. Ala, ala, ala! Ay! OMG, ang lakas. Impact ng hangin. Bilang. Ayun, sinisipol. Sa dapat din ng ano ng buildings dyan. Kaya nagkakaroon ng ano ng sipol. Hindi ganun kalakas yung ulan. I don't know sa baba kasi syempre nandito kami sa medyo mataas na sa parte. Siguro mamaya susubukan kong sumikip sa baba para tingnan kung gusto sa bandang likod ng parking sa likod ba. Nakakatakot. Pero ang taas. Kaya siguro ang mga tao dito ang mga ganitong klase ng ulan, iba na yung level sa kanila. Kasi para good morning sir, para lang sa ganun mas mapaingat, maging safety yung mga tao nila dito sa Hong Kong. Kasi sa atin sa Pilipinas, parang ano pa sa Pilipinas, parang okay pa to. Pero dito kasi malaking ano na sa kanila ito, malaking klase na ng bagyo mako-consider. Especially dito sa kanila marami kasi puro building. No, mostly building, ang mga tao sa building nakatira. Kaya mas okay yung safety nila. O yan na naman. Oh, MG. So isa sa mga reason talaga. Siguro may hirapan sa i-balance yung hampas ng hangin dito sa baba. Ano bang paliwanag dito ng sensya? Grabe. Mamaya bababa ako. Tingnan ko sa baba. Ito sa likod.
Hala. Grabe, uy. Sabi ng iba, ng mga nandito sa, yung mga Pinoy dito sa Hong Kong, mga ilang oras pa ang tatagal na ganitong sitwasyon bago humupa. Oh. Dito tayo sa back door ng hotel. Silipin lang natin yung labas. Hindi ako lalabas na. Dito lang tayo sa bandang hallway para masilip lang natin yung nangyayari sa labas. Ayun. Sumisipol pa rin yung hangin. Ayun oh. Naririnig mo? Oh. Grabe. Yung kanala dito sa baba. Malakas talaga din yung hangin niya. Ano ka kami sa hangin? Yung malakas dito sa baba. Wala. Inuuga yung mga poste. Yung mga puno nila talagang ayan oh. Kaya may mga bakal. Yung mga puno nila. So may mga natanggal na rin mga bakal sa pagkakakapit sa puno. Kasi may tendency talagang bumagsak. Ayan, yung mga sasakyan, yung mga taxi pa rin nangamasada pala. Kasi may mga tao pa rin na tumatawid. Ganito pala, iba pala ang bagyo dito sa Hong Kong. Wala. Lakas na. Akit na muna ako ulit kasi tignan ko yung partner ko si Jana. Sa room ko ang kamusta na rin siya. So may mga morning, may mga ilan na lumalabas. Morning. So, hindi na pwedeng dumaan dito sa harap. Kaya dito na ang daan ng mga tao sa labas. Kasi para maiwasan yung pagbukas, sara. Hala, grabe, uy. Naririnig mo yung sipol ng hangin, oh. Keep safe everyone. Ito yung bagyo na nanggaling sa Pilipinas. Dahil dyan, wala na tayo ibang magagawa kundi magstay muna dito sa hotel para sa ating kaligtasan. And based sa balita o mga kwento at sabi-sabi nila dito is mga 2:00 ng hapon ay wala na yung dito yung bagyo. Ano? Siyempre, hindi pa rin naman natin masasabi. No? Kahit gaano pa kahusay ang ating teknolohiya, maaaring mabago pa ang datos o yung sitwasyon ng bagyo dito sa Hong Kong. Kaya, keep safe everyone, especially yung ating mga kababayan dito sa Hong Kong. May God bless us all.